ang kasaysayan ng paglikha. Nang pasimula, sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng liwanag." Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw. At ang dilim naman ay tinawag na gabi. Iyon ang unang araw. Sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng kalawakang maghati sa tubig upang ito'y magkahiwalay." Ginawa ng Diyos na pumagitan ang kalawakan sa tubig na nasa itaas at sa tubig na nasa ibaba. Langit ang itinawag niya sa kalawakan. Iyon ang ikalawang araw. Sinabi ng Diyos, "Magsama-sama sa isang dako ang tubig sa silong ng langit upang lumitaw ang lupa." Tinawag niyang lupa ang tuyong bahagi at dagat naman ang nagsama-samang tubig. Nasiyahan siya nang ito'y mamasdan. "Magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng tubo-tubong halamang nagkakabinhi at mga punong namumunga." At nangyari ito. Tumubo nga sa lupa ang gayong mga halaman. Iyon ang ikatlong araw. Sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng mga tanglaw sa langit upang mabukod ang araw sa gabi. Ito ang magiging batayan sa bilang ng mga araw, taon at kapistahan. Mula sa langit, ang mga ito'y magbibigay ng liwanag sa daigdig." Nilikha ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw, ang araw upang magbigay liwanag sa maghapon at ang buwan upang tumanglaw kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Inilagay niya sa langit ang mga tanglaw na ito upang magbigay ng liwanag sa daigdig, tumanglaw kung araw at gabi at magbukod sa liwanag at dilim. Nasiyahan ng Diyos nang ito'y kanyang mamasdan. Iyon ang ikaapat na araw. Sinabi ng Diyos, "Magkaroon sa tubig na maraming bagay na may buhay at magkaroon din ng mga ibon sa himpapawid." Nilikha ng Diyos ang mga dambuhala sa dagat at lahat ng bagay na nabubuhay sa tubig. Gayon din ang lahat ng uri ng ibon. Nasiyahan ng Diyos nang ito'y mamasdan. Pinagpala niya ang mga ito at sinabi, "Magpakarami ang lahat ng bagay na nabubuhay sa tubig at punuin ng karagatan. Magpakarami rin ang mga ibon at punuin ang daigdig." Iyon ang ikalimang araw. Sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng lahat ng uri ng hayop sa lupa, maamo, maiilap, malalaki, at maliliit." Ginawa nga niya ang lahat ng ito at nasiyahan siya nang ito'y kanyang mamasdan. Pagkatapos sinabi ng Diyos, "Ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila ay kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae. At sila ay pinagpala niya. Sinabi niya,
magpakarami kayo at punuin ninyo ng inyong mga anak ang buong daigdig at kayo ang mamamahalan nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa tubig, sa mga ibon sa himpapawid, at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa. Ibinibigay ko rin sa inyo ang lahat ng uri ng halamang nagkakabinhi at mga bungang kahoy bilang pagkain ninyo. Ang lahat ng halamang luntian ay ibinibigay ko naman sa lahat ng hayop sa ibabaw ng lupa at sa lahat ng mga ibon. Pinagmasda ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasyahan. Iyon ang ika-anim na araw. Nilikha nga ng Diyos ang langit at ang lupa at ang lahat ng bagay na naroroon. Tinapos niyang likhain ang lahat ng ito sa loob ng anim na araw. At siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw at itinuring itong banal, sapagkat sa araw na ito siya nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ganito ang paglikha sa langit at sa lupa.